Start na tayo sa pagluluto ng ating buttered shrimp. So first is the butter. So luto na natin ito. Butter. And then we will add our onion and garlic. Tayo na medyo mag-brown. So, i-add na natin ang ating shrimp. Lagay tayo konti ng ground black pepper, ating asin, lalagay din tayo konti ng seasoning. Takpan lang natin hanggang sa maluto ang ating shrimp. At ito na nga, luto na ang ating buttered shrimp. So, ilalagay na natin siya sa plate. So, that's our buttered shrimp. Butter. No, may kuwing